What's up, Ketchup? It's your boy Tiu Tiu. So, ayun guys, andito naman ako. Bumalik naman kami dito sa Juan Nadella Medical Group kasi magpapa-genius kami. Genius. So, ayan, nilalagyan na ng naming cream para naman hindi masakit. Para mamanhid yung mukha mo. Parang si Crush na hindi ka pinapansin. Kasi pagod na din ako masaktan. Joke lang. So yan guys, lalagyan yan buong mukha para naman wala kang ma-feel na sakit kasi alam kong lagi kang nasasaktan. Char! Ito daw yung itutusok sa mukha mo guys. Yan guys, mga 64 piraso daw yan na gold-plated needles. Wala nang patumpik-tumpik pa. Sinimulan ka agad ni Doc. Yung unang pass guys, parang wala akong na-feel lang na parang may dumadampi lang sa balat mo kasi nga may naming cream, di ba? Pero nung second pass, parang nafe-feel ko na konti yung karayom na tumutusok sa mukha ko. Pero naman guys, hindi naman siya masakit na sobrang sakit talaga. Mas masakit pa yung sinabihan kang ikaw lang pero marami pala kayo. Joke lang. Kaya kung nakikita nyo guys, may isang device pa na parang pinapahid sa mukha ko. Ano yan guys, parang malamig na surface yan sa ilalim. Kasi after ng second pass guys, parang umiinit yung mukha mo. Saka yun yung gamit ng device na yan, pinapalamig niya. Sobrang excited na talaga ako sa kalabasan nito guys kasi nakakabata daw to ng 10 years, o diba? So magiging 14 years old na ako. Ay, 14? Di pala, 19 pala. Yan, kung nakikita nyo, pumupula na yung mukha ko. Parang yung mukha mo pag nakikita mo si Crush. Pero actually guys, wala talaga akong na-feel masyado yan. Parang may tumutusok talaga, pero hindi yung masyadong masakit dahil nga sa naming cream. Nakaka-tight daw to ng skin, tapos nakakatanggal ng mga acne scars, tapos tsaka nakaka-stimulate sa skin mo para mag-produce pa ng collagen. Doon gumaganda yung balat natin. Try nyo guys, hindi talaga kayo magsisisi. Pagdating sa bandang baba, dyan sa may baba, wala ka nang ma-feel dyan guys. Parang na lang. Parang ginost ka ng kachar-char mo. After ng procedure guys, nilalagyan na ng recovery gel and pinapalamig kasi umiinit yung mukha mo. Parang relasyon nyo nung una, mainit. Tapos biglang lumamig. So yun guys, natapos na ako. Medyo mahapdi siya pero okay lang naman. Namumula yung mukha ko. Pero siya na yung susunod. Tadang! Good luck! Ano ito guys? Anesthesia. Ha? Anesthesia. Anesthesia?